Biyahe naman tayo dito sa Burgos Street, Pasay City, kung saan matatagpuan ng The Heart Attack Local. Tikman natin ang kanilang ribeye steak, liempo, burgers, at ang kanilang Heart Attack pares na may bone marrow, lechon kawali, chicharon bulaklak, at tokwa. Tara, food trip! Ganyan din yun.
Kailangan mo lang